Saan? Anihaw. Ano, nag-iikot. Ito siya iikot. Ikot pa din. Ito yan sa kuwan. Ha? Ito yan sa ilaw. Ano, papalit pa ba? Hindi pa namimili. Kobe? Palit na pala, 11. Kapalit na. Kapalit na kayo ha, kaya kakayan kami. Hindi na kami. Nag-vlog na ko. Hmm? Kumalis. Dapat, nabuksan ko na. Mabuksan ko na doon. Buksan mo yan. Ay! Turo mo pa? Sorry. Wala ka dyan. Ito hindi ba? Yan, anong pakpak nito? Pag. Matagalog. Ha? Tuyo. Matagalog ba? Hilig ka ng aslong. Tamis. Yan taste buds namin eh. Ito dyan, ang hilig mo. Magla-live ko. Maya. Sabi ng pagkaong dadaan kaya. Ayaw pagkaong nila. Hmm? Naman? Anihaw. Anihaw o... Sarado nga. May sarap ng anihaw. Hindi na sila. Sabi na yun. Yun mo nga yun. Sarado lahat. Alam mo naman din yung magsila kaya may ano sila. Oo, yun. May pero. Buksan mo nga. Essential ba yan? Oo, ikaw. Wala naman siya. Siya na. Pero, pero. Diba? Essential ba si Logaw? Oo, diba? Hindi ba yan? Out mo. Out mo yan. Binabahay ko lang. Yung sabihin, hindi yan masarap. Ito, look. Diba ang sarap niya. Ito okay. Ito mo tayo. Ayun. Kaya, ayaw kong marinig na nga. Bumili ka na lang sana ng inihaw. Isok mo yun. Yung yan eh. Kung anong nakahanda dyan sa mesa, kauno na lang. Hindi yung kung dito kain. Hindi na nga, ano ba? Mas masarap ang anihaw. Yung kumpara lang. Hindi. Sabi mo, sinabi ni tatay mo. Ang sinabi ni tatay mo, Mura naman sarap. Paulap. bumili ka na lang sana ng anihaw. Ayun, hindi na yung kumpara. Di ba? Narinig mo. Bakit dito ko niya? Sarado nga. Open na. Sinsa yun eh. Look mo eh. Nagto na lang. Ikaw na lang tayo nagto. Wala ka na mga patay. Ikaw. Wala naman na. Uli na sila. Mga kalahati. Hindi Ano lang. Ang kalahati. Wala niya. Mag. Yung dito, pinababa ko lang. Ano kayo? Litson. Mga pa yung nag-message sa Litson baboy. Ipati mo na yun. Hmm? Mahal. Ano? Rato. Ipati yun. Plato. Rato. Pareha naman. Ito nga screen na yung palit to.
Hmm? Locos talaga. Mas masarap talaga ang ano, tsuktugo. Sarap. Magkano tsuktugo nila? Gusto dito. 270? Sineto 50. Hmm. Okay, because Masahil ano ng 20. Ang 40. now the 300 plus. piso of ano lang. Ano pa lang, ngayon pa lang. Hmm? Kaninang tindahan. Wala. Oh, itong sakto. Kaninang tindahan. Wala. Online. Sarado natin. Luto. Hmm? Luto ka na. Wala po yun. Oo, ba naman yun? Ang gusto na ito ni Maricela, masarap ba yan? Pwede lang kasi. Gusto na ito. Ha? Naglito na ito. Wala. Hmm, kapatid niya ba? Hindi na ano. Ah, Hindi na nagluto. Nak, bigyan mo ako nak, Ben. mahal mo na pa ito. Bawal. Oh, Hindi ako magagawin sa ano. Baso. Ba. Diba? Diyan mo yan kayo. Bago sa ating mama. Bakit maliit lang naman? hindi ko naman nagbuhin yun. Hindi lang yun ko. Nanap ko yung bagong viral na yun eh. Cake na po. Kalokohan naman na siguro naman. Ay, hindi mo naman loko-loko ang mundo natin. Hmm? Takdal sa mga Mundo. takdal sa mga TikTok. TikTokers. Di daw essential ang cake. Saan?
Matinawal lang ba? Murag, mo lang tang mga kabuangan ba? Mga tao, murag mo lang kabuan. Basta. Sinsya mo ba si Lugaw? Mga cake na naman, hinarang mga grab. Pero ang sikat, umayaw katog yung Lugaw. Ha? Pwede na pabigyan-bigyan ka. Kumain, sikat ka. Di lagi, sinsya. Loya, tumbehan na itanong. May nagpa-football siya. Ano po? Ha? Pulpo. Wala nang pag-usapan na naman. Mas bright pa yung nag-comment ba? Mo daw na ipatunay nga hindi daw lahat nakaupo sa gobyerno. May utok. Na.